you listeners, they always call you a lyrical genius. So with that said, where do you draw inspiration to create your music? Lyrical genius, ah. <laughs> hmm. <laughs> ko nang titrip lang ako sa mga lyrics ko eh, pero thank you kung ganun. Si, ah uh, inspiration, sa oh, ano ko yung mga yan, si mga, siguro po sa mga pinagdadaan ko lang din sa buhay. Doon lang naman din po, yung mga sinasabi ko, madalas kapag may sinasabi ako maganda parang, tinatandaan ko siya. Tapos nilagay ko na lang din po sa lyrics. You're part of the new generation of Filipino hip-hop. So, paano mo ma-describe personally yung Filipino hip-hop scene? Tapos, paano mo siya compare to the older generations that you grew up with? Well, siguro sa music tsaka sa culture ng hip-hop ngayon. Kasi po nung nagsisimula ako, mas lamang yung culture ng battle rap kesa sa music. Kumpara ngayon na parang mas litaw na litaw na yung mga gumagawa ng rap music kesa sa mga Rumarap battle. So siguro, isa po yun at so, siguro nakatulong din sa akin yun sa pagsusulat ng lyrics na ganun yung era na kinilakihan ko kahit papano. Doon siguro, doon po siguro na ako yung mga humor-humor sa lyrics ko, kumbaga. Why do you think hip-hop has gotten so popular with Filipinos nowadays in the present? Siguro para sa akin, siyempre mga Pilipino parang lahat naman parang ugali na ng Pilipino na gawing masaya lahat ng kahit anong bagay and with hip-hop parang Same thing eh. Parang, ano mo yan, parang, ah... Uh, lumalabas doon yung parang mga kulit ng tao pag naiigin ng hip-hop. Yung mga nagtalong-talon, gano'n. Tsasalita ng mga hindi naman dapat sabihin. So, parang, masarap ang bawal. Parang, ayun, lumalabas yung mga kulit ng tao, natutuwa sila. So, siguro, para sa akin, siguro ayun po. Kung mas, alam mo yan, nakikilala po yung hip-hop ngayon. At nakikilala pa lang. How do you feel about achieving all of these milestones so early into your career? Ah, uh, yun, ayun po ang medyo nakakabigla sa akin. Kasi gaya sabi ko kanina, parang expect ko na naman mangyayari yung mga ganito, pero hindi ko na ganito kabilis. So, ah, uh, yun, nakaka-overwhelm siya sa akin paminsan-minsan, pero and pinapaalalaan ako na yung sarili ko, pinapanimbutan ko yung sarili ko ng mga tamang tao para siguro mas, ayun, mas ma- sabihinta so, ko ba ng karir? What legacy would you like to leave behind as a modern Filipino musician? Legacy? Ah, uh, siguro oh, ang ano man gusto ko maiwan sa mga tao, eh... Siguro kung paano akong maging creative sa mga ginagawa ko kasi mas parang pinipili ko talagang maging weird sa mga ginagawa ko para lumabas yung mga hindi pangkaraniwan. So, ayun, sana ma kung may madadampot man sila sa akin, sana ayun na lang. Kasi natutuwa ako pag may mga taong, ano mo yun, nagpapakita ng kakulitan nila sa mga ginagawa nila. Ano mo yun, hindi natatakot magpa weird kong tawagin, sabi nga ni Tyler. So, yeah.